Wala mabantayi sa kapitan ni ini duha ka mga lancha nga mabaw na ang ginalawig sa kadagatan sa barangay Tumalutap, Zamboanga City. Tungod sa tabang sa mga residente, mitsumbong sila sa mga otoridad ug dihang girespondihan nabisto nga mga smuggled di ay nga sigarilyo ang karga ni ini. Sumara ni Police Colonel Alexander Lorenzo gikan sa isla sa Sulu ug padulong sa Zamboanga Sibugay ang duha ka mga lancha dihang nasayad kini. Meron po tayong mga intel-driven operations. Pag may dumaan po dito, kasi dahil na-secure na natin ang coastal, ini-intercept na natin po sa Minsi. Custom, actually nandito naman po ang custom, taksama naman sila. At pag na-inventory po ito, sila na po ang hawak ng kaso po nito. Gikonsidera sa mga otoridad nga pinakadakong shipment sa smuggled nga sigarilyo ang ilang nakumpiska, kauban ang Bureau of Customs o 2nd Mobile Force Company. Sumala sa Bureau of Customs, gibana-bana nga moabot sa 270 million pesos ang kantidad sa mga nakumpiskang smuggled nga sigarilyo. Yung operation nila, compartmentalized in a sense that kahit galing dun sa barko, hindi rin nila alam kung sino yung may-ari. May kukontak lang sa kanila. Pagdating dito, hindi rin nila alam kung saan ilalagay kasi meron yung tatawag sa highly compartmentalized po. Even po pagdating sa transportation sa sasakyan, may nag-aabang pong sasakyan, iba po yung kakarga, iba yung magdadrive. Gidayig di Zamboanga City Mayor John Dalipi ang mga otoridad sa pagkasignit sa mga kontrabando nga magsilbing transshipment ang kadagatan sa Zamboanga. It is not intended dito sa Zamboanga City, pero dumaan siya sa area natin. So, nahuli ng ating police. So, we'd like to congratulate our PNP for this successful paghuli. Gikustudiya na sa Bureau of Customs ang mga nakumpiskang smuggled nga sigarilyo. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga City. Stay safe!